Hello mga dear! Welcome to another grammar lesson ng Tagalog Explanation. I'm Teacher Maya at ito ang isi-share ko sa inyo ngayon. Ano ba itong tinatawag na structure na phrase? At ano ba ang iba't ibang klase nito? So ito yung isi-share ko sa inyo ngayon. Kapag sinasabi nating phrase, group of words yan, pero hindi nagsasama ang subject at verb. So wala siyang complete na meaning para maging sentence. Katulad ng mga halimbawa dito. The boy, walang verb na kasama. Article the at ang noun lang na boy yung magkasama. Kaya phrase ito. Ito ring has been watching. Mga verbs lang. Pinagsama ang mga helping verbs at ang main verb. Present perfect continuous. In the farm, preposition, article at saka noun, farm. Isang phrase din. Looking for a boyfriend, isang phrasal verb na looking for at ang object nito. Ito rin, to bake a cake. Meron siyang verb at object, pero wala naman siyang subject. Isa din itong phrase. 3 types of phrases. Itong noun phrase, verb phrase, at modifying phrase. Na-divide ito sa 3 kinds dahil ito ang mga ginagampanan nila sa sentence. Ang noun phrase ay ginagamit as noun, subject or object ng verb or ng prepositions. Ang verb phrase ay ginagamit as verbs. At ang modifying phrases ay ginagamit as adjectives or adverbs. Ang noun phrase ay yung mga nouns na ini-introduce ng mga determiners kagaya ng the, ng this, ng that. Tapos ang ending nila ay mga noun kagaya ng boy, tree, dog, house. So, group of words sila na ginagamit as nouns. Kagaya nitong the boy, ginagamit siya as object of the verb na cold. Ito namang the mango tree, ginagamit siya as object ng preposition na under the mango tree. Ito namang this big dog ay subject siya ng verb na bark. Subject siya ng sentence. Ito namang that haunted house ay object ng verb na entered. But sometimes, ang noun phrase mukha siyang verbs pero ginagamit siya as subject or object. Kagaya ng gerund or yung ing form ng verb na may kasamang noun. Watching movies. So, gerund phrase ito, ginagamit siya as subject ng sentence. Hindi ito verb dahil nandito ang verb, ang is. Pwede ring maging noun phrase ang infinitive. Ito ay combination ng to at saka base form of the verb na pwede ring magsama ng isang object. Kagaya nitong ice cream. To eat ice cream. Isa itong noun phrase dahil ito ay object ng want. I want. Ano ang want niya? To eat ice cream. Ito ang object ng verb na want. So, noun phrase ito dahil noun ang function nito sa sentence. Object of the verb. Ito naman, watching movies, subject of the verb or subject of the sentence. So, yun yung tinatawag natin mga noun phrases. Ito namang verb phrases ay madalas mga grupo ng verbs, combination ng helping verb at saka ng main verb. Kagaya ng mga examples natin dito na unfortunately ay puro continuous form. Was cleaning, helping verb na was at main verb na cleaning. Has been selling, had been giving, will be going. Mga helping verbs at mga main verbs. Pinagsama ay tinatawag nating verb phrase. So, kapag ang main verb ay may kasamang helping verb, isa itong verb phrase. Kagaya ng mga examples natin dito. Pero, pwede ring ang verb phrase ay combination ng main verb at preposition. So, ito ang tinatawag na phrasal verbs. Ang preposition na kasama ng verb ay parte na ng verb. Kagaya nitong mga examples. Throw away, turn on, wake up, take off. Ang phrasal verb na pinagsamang verb at preposition ay nabubuo bilang isang verb at merong sariling meaning. Throw away, pagtatapon. Turned on, pagbukas ng ilaw. Wakes up, sa pagising.
take off, yung naghuhubad ka ng sapatos or ng anumang sinusuot mo. Pwede rin yung airplane, nag-take off. So, ang meaning niya ng verb na to, kasama talaga si preposition para maibigay yung kung anong meaning na gusto ng verb. Ito yung tinatawag natin na phrasal verbs. Kaya, phrase ito. Ito namang third type ng phrases na tinatawag na modifying phrases ay nagpa-function ito as adjective or adverb. So, minomodify nito ang word na kasunod nito or sinusundan nito. At meron din itong iba't ibang klase. Isa nito ay ang prepositional phrases. Sa pangalan pa lang, nagsisimula ito sa prepositions at sinusunod ito ng noun or pronoun. Kagaya nitong in the room from the Philippines, near the hospital, for me. Ang mga prepositional phrases ay pwedeng gamitin as adverbs or adjectives. Kagaya nitong in the room, ginagamit ito as adverb dahil nagmo-modify ito sa verb na slept. Saan? Natulog in the room. Ang from the Philippines naman ay ginagamit as adjective dahil nagbibigay ito ng specific information tungkol sa candidate, which is isang noun. Ang near the hospital naman ay isang adjective dahil nagmo-modify ito sa word na building, which is isang noun. Yung building. Aling building? Yung malapit sa hospital. Pero pwede rin itong maging adverb. Depende lang yan kung paano gamitin. I work near the hospital. Kapag sinabi mong I work near the hospital, nagiging adverb na siya dahil nagmo-modify na siya sa work na isang verb. Ito namang for me ay isang adjective dahil nagmo-modify sa letter. Nagbibigay ng specific information tungkol sa letter. Letter, para kanino? Para sa akin. So, ganito ginagamit ang mga prepositional phrases. Now, another kind of modifying phrases ay yung participial phrases. Meron itong dalawang klase, ang present participle at ang past participle. Ang present participle, ito yung verb form na nag-i-ending ng ing. At ang past participle naman, ito yung mga verb form na nag-i-end ng ed or kapag irregular verbs, nag-change siya ng spelling. Iba sa base form ng spelling. So, ang mga phrases na participial phrases ay nagsisimula sa present participle at nag-i-end ng noun. Gaya nitong walking in the rain, covered in sweat, prepared for the test. Itong present participle naman, hindi natin dapat i-confuse sa gerund dahil ito ay isang modifying phrase. Hindi ito ginagamit as noun, ginagamit ito as adjective. Tingnan natin yung mga examples. Ang covered in sweat ay nagmo-modify sa boy. Binibigyan niya ng specific detail kung aling boy. Covered in sweat. Ang walking in the rain, nagmo-modify sa couple. Pwede siyang gawing the couple walking in the rain held each other's hand. Pwede rin siyang ipauna, lagyan mo lang siya ng comma. So, nagbibigay siya ng specific na detail kung sino yung couple. Ito namang prepared for the test, nagbibigay siya ng specific na detail, nagmo-modify tungkol sa students. Aling students? Yung prepared for the test. Ito yung function ng mga participial phrases. Isa pang uri ng modifying phrases ay ang infinitive phrases. So, ang infinitive ay pwede siyang maging noun phrase, pwede rin siyang maging modifier. So, nagpa-function siya as adjective or adverb at saka noun. So, ito yung mga halimbawa ng infinitive phrase. To forgive, to love, to start, pwede siyang may object to start your project. So, sa mga halimbawang ito, to forgive ay isang adverb dahil minomodify niya ang adjective na hard. Ito namang to love. Someone to love. Minomodify niya ang someone, isang pronoun. So, isa itong adjective. Ito naman, to start your project early. To start ay nagmo-modify sa adjective na good. So, isa itong adverb. Ito namang to become ay nagmo-modify sa verb na is training. So, isa itong adverb.
So again, tandaan natin, itong mga combination ng words, more than one word, pero hindi combination ng subject at verb, hindi sentence, ay tinatawag silang phrases. At pwede silang gamitin as noun, verb, or modifiers, yung adjective or adverb. At yun ang grammar knowledge na gusto kong i-share sa inyo ngayon. Kung may na-learn kayo at nagustuhan nyo ang video, please i-share nyo na rin sa iba para may ma-learn na rin sila. At paki-like na rin po, subscribe or follow para updated kayo sa mga videos na ibabahagi ko in the future. Maraming salamat po. Have an amazing day!